Sige na. Diri ko gusto. Dili lagi sa likod. Okay, makabalo ko ng lisod kang Ah, dalan. dili No? lagi ko. Tangke ko. Dili sa likod ba? Dili. Nakaw na lang ko po. Ano? Kabalo ka ng lisod kang dalan? Hoy! Ano na? Yata ko ito no? Ano na? Sige na! Hoy! Ay! Inulit ka mo sa inuun niya. Kabalo ka na yan. Motor magi na rin. Oh, tangke ko, tangke ko. Sige, tangke ka. Sige, sige, tangke. Tos kay. Yaad ka. Uy. Atan mo. Sige, tangke. Tangke ka mo. Sakay, sige. Sakay. Diri ko. Sakay na. Sige, sakay. Gusto mo kanin mo masakay sa tangke. Sige, sakay dia. Ari na, drive na ko. Gusto mo kanin mo masakay dia. Masakay sa tangke. Ali na ba? Gaya oy. Masakay na mo ka dia. Unsa mo yung problema? Ali na ba? Sige, na. Gusto mo kanin mo. Diri na ko ba? Di ba naman ka di ka? Amo na yung gusto ka masakay ka sa tangke. Di pasakay ka sa tangke. O di ra na Diri ka sa gali tangke. ko. Oh. Ali na. Kaya di ka sa tangke. Diri ko. Drive na, ali na. Ikaw na sa tangke. Ipasakay ka ni ka. Gusto ni mo sa tangke. Sige, di ka. Ali na. Di ka. Unsa ka man, di man ko kabalo. Ali na ba? Praktisan ni mo eh. Gusto mo kanin mo sa tangke. Dali. Di ka. Kaya oy. Sige, di ka na. Dali ba? Sige. Mahulog ko ron ah. Nakasabot ko tingnan ko. Kabalo ka kalisod kayong dalan. Dali ba? Kinasa naman po ka. Di ka. Balo kang kalisod kayong dalan. Masakay gina ng tangke. Aperting to kasuna na dito. Nakon to. Okay, ikaw drive niya. Tay balik ka karon ha? Bakaw na ko. Nakaw to. Tay balik ka karon. Ano man ako ni pagnaog karon? Balikin ko ba? Kanina ko kanaog ko. Anak mo Dali pa nga. Balikin na dito diri ba? Kani kay kakarte. Dili ba? Nako kanaog diri oh. Kaya na nga. Pasakyo na sa likod, di mo sakay sa likod. Kaya di sa tangke, kabalo kang lisod kayong tangke. Pumasok kayo, pero sa baba Dili mo. gani ko gusto no kay mo kuan ko nimo, walog ko bayo. Halog-halog. Kulang na to. Eh, naog na dia! Naog! O, diya ka masakay sa likod ha. Kabalo ka Tangke lagi ko. ng lisod kayo. Ang dami. Tangke japon ko. Nagsam! Tangke jud ko. Saan mo niyong binahan? Hindi mo pa tangke, magyog ka. Tangke lagi ko. Ay, saan kali mo? Ay, naku, sabi kita kabot sa pagkatuan niyo niya. Sa tangke lagi ko kay gusto na ko sa tangke jud ko. Agay. Hindi kita kabot tali sa tuwan ma. Amo na yung kinayari mo ma. Pero di magyog ka mo sakay yun. Dili jud ko Uy, kay gusto na tay ko. ni Suraw. Nako sa tubangan nimo gina. Ay, saan mo yung tao ni? Pero na. Sakay man yun. Gusto mo ka yun, di mo masakay yun. Eh. Diyan lang yun ka. Sige, pagbigyan ka. Nga sa man ta padulungan eh. Saan mo na nga, matras mo ng motor. Kaya naman kastubang. Alang-alang hindi ko kitas dalan. Mo maadto ta dito oh. Gusto pa kanto dito kanina. Di kayo kitas dalan. Matras na pulit ha. Ano na taani?